Ngayon, dito na tayo sa fractions, addition, subtraction of fractions, itong multiplication at division. And then, dito tayo sa Civil Service Exam Style. Marami to. Hanggang dito lang yan. At dito tayo sa ratio and proportion. Ito yung halos hindi natin na-discuss ng maayos doon sa pa-live natin sa FB page na Civil Service Masterclass. And by the way, abangan nyo ako sa mismong class Tanglaw na sana naka-enroll kayo doon. Mas maganda yung doon sa class Tanglaw din kasi iba-iba yung mga lecturers doon. So, yung iba kung saan sila expert doon sila nakafocus. So, tayo naman sa numerical reasoning. So, napanood nyo ba yung live natin doon sa masterclass? Na putol-putol kasi yon, hindi nagtugma yung mga sinasabi ko sa mga sinusulat ko sa mismong screen. So ngayon ulitin natin, regarding sa fractions, dito tayo. Marami pa rin nalilito when it comes to mga fractions. Now, let's do addition of fractions. Number 1, a whole number and a simple fraction. 5 and 1/2. 5 and 1/2 lang din naman yan siya. Kopyahin mo lang si 5, tapos si 1/2. Ganito lang kasi yan siya. Halimbawa, gawin natin itong decimal. So, dito tayo sa mga decimals. Yung 5 whole number yan siya. I-add mo dito sa 1/2. Ang decimal sa 1/2 ay 0.5. Now, yung decimal sa whole number, nandito yan siya. Then, kung i-add mo sa 0.5, i-align mo yung decimal nila. So, this is 0.5. Kapag mag-add na tayo, so, i-bring down mo lang si 5. Yung decimal, i-align natin sa baba, bring down mo rin si 5. Kaya, 5.5. 5.5, yan yung 5 and 1/2. So, wala tayong problema sa number 1. Dito tayo sa number 2. Kapag mag-add and subtract tayo ng mga fractions, dapat pareho yung mga denominators. Since pareho lang din yung mga denominators natin na 3, kopyahin lang natin si 3. Yung numerators, yun yung i-add natin. 1 plus 1 and this is 2. Therefore, ang sagot sa number 2 ay 2/3. Next, si number 3 naman, pareho yung denominators na 2. So this is 4 and 1/2 plus 1/2. Sa addition of fractions, okay, yung mixed numbers, mga mixed numbers, no need nyo nang i-convert to improper fraction. Doon na tayo mag-focus sa mga fractions. Now anyway, yung whole number na 4 lang naman ang whole number dito, sulat mo na yan siya. Now, focus na tayo sa mga fractions. Pareho yung mga denominators. So, kopyahin lang si denominator na 2. Ang numerators, 1 plus 1 and this is 2. Now, yung fraction natin na 2/2, this is equal to 1. Bali, 2 divided by 2 and that is 1. Yan yung i-add natin dito sa 4. So, therefore, this is equal to 5. In other words, si 4 and 2/2 equals 5. So, therefore, ang sagot sa number 3 ay 5. Gawin natin decimal si number 3. Dito na naman tayo sa decimals. 4 and 1/2 means 4.5. Now, i-add natin sa 0.5. Again, i-align yung decimal natin. 5 plus 5 and this is 10. So, 0, carry 1. Yung decimal, i-align natin. 4 plus 1 and this is 5. Kaya ang sagot, 5. Next, number 4. Dito naman sa number 4, hindi sila pareho ng denominators. So, we have 5/6 plus 2/3. Kaya hanapan natin ang least common denominator. Maraming paraan kung paano hanapin yung least common denominator. Isa sa paraan ay tingnan mo sa dalawa kung alin yung mas malaking value, yung 6. Si 6 ba, ma-divide ni 3
Kung yes ang sagot, yan na yung least common denominator. So, kopyahin natin yung 5/6. Yung sa kabila, 6 na yung denominator natin. Now, 6 divided by 3, and that is 2. 2 times 2 equals 4. In other words, itong si 2/3 ay equal lang yan sa 4/6. Para lang pareho yung denominator natin. Kopyahin na natin yung denominator na 6. Yung numerator, 5 plus 4, and this is 9. Si 9/6 ay improper fraction yan siya. So, simplify natin yan. 9 divided by 6. Ilang 6 sa 9? Isa lang siya. 1 times 6, and this is 6. 9 minus 6, and this is 3. Yang 1 na yan, yan yung whole number. Yung remainder na 3, yan yung numerator, kopyahin si 6 na divisor natin, or yan yung denominator. Now, yung sagot na 1 and 3/6, hindi pa yan yung final answer. Kasi itong fraction na 3/6 ay mas-simplify pa natin yan by finding the greatest common factor, which is 3. 3 divided by 3, and that is 1. 6 divided by 3, and this is 2. So, therefore, ang final answer dito, kopyahin lang natin si whole number na 1. So, yung 1/2 natin. Kaya ang final answer dito ay 1 1/2. Next, dito na tayo sa number 5. Hindi na naman pareho yung mga denominators nila. So, we have 3/4 plus 1 1/3. Again, addition of fractions, kaya yung whole number natin, pwede na tayo mag-add sa whole number. So, since 1 lang din ang whole number natin dyan, kopyahin na lang natin dyan. So, ang next ay doon tayo mag-focus sa mga fractions. Itong 3/4 at si 1/3. Now, kung mag-add tayo ng mga fractions, kailangan pareho yung mga denominators. Isa sa paraan sa paghanap ng denominators ay yung butterfly method. Si butterfly method, mas magandang gamitin ditong ganito nga style kasi kung sa isang paraan na halimbawa tingnan mo yung may pinakamalaking value na 4, si 4 ba ma-divide ba ni 3? Hindi. So doon tayo sa mga multiple ni 4. So ang multiple ni 4, 8, 12, yung mga ganyan. So si 8 hindi maka-divide pero si 12 maka-divide. Kaya ang least common denominator dito ay 12. Kaya yung isa pang paraan, dito tayo sa butterfly method. 4 times 3, and this is 12. 3 times 3, this is 9. Plus 1 times 4, and this is 4. Kopyahin yung denominator na 12. 9 plus 4, and this is 13. Ngayon itong 13/12, improper fraction yan siya. Ilang 12 sa 13? Isa lang yan siya. So 13 minus 12, and that is 1. Yan yung numerator natin. Kopyahin si 12 na denominator. Kung medyo nalito kayo, ganito lang yan siya. 13 divided by 12. This is 1. 1 times 12, and this is 12. Kaya i-minus natin si 13. Itong 13 and 12. 13 minus 12, and this is 1. Yung 1 na yan na whole number, huwag mong kalimutan na i-add pa yan kasi meron pa isang whole number. Bali sa given, meron pa isang whole number. So 1 plus 1, and this is 2. Tapos yung numerator natin, itong remainder yan, yung numerator, kopyahin lang si 12 na denominator. So ito na yung sagot. 2 and 1/12. Ngayon dito tayo sa subtraction of fraction. Maraming nagtatanong sa atin dito. So we have 4 minus 1/2. Para makapag-minus tayo nitong fraction na ito, itong whole number natin, mag-borrow tayo ng isa. Isa ba? 4 minus 1, and that is 3. So 3 na lang natitira. Yung isa na saan? Gawin nating fraction, which is 2/2. Ma'am, bakit 2/2? Para pareho yung denominator dito sa kabila na 1/2. So we have 1/2. Now ngayon, pwede na tayong mag-subtract.
Kopyahin natin si 3 na whole number. Doon tayo sa mga fractions. Kopyahin si 2 na denominator. Now, yung numerator 2 minus 1 and this is 1. Kaya ang sagot dito sa number 6 ay 3 and 1/2. Now, ngayon, ma'am, paano ba yan? Doon tayo sa simple. May 4 ka, tapos bawasan natin ng 50 centavos ba? Yung 4 mo. Ilan ang isukli natin? 3.50. 3 and 1/2. Isa pang paraan na para maintindihan nyo ito, itong 4, yan yung whole number natin. Minusa natin sa decimal na 1/2, which is equal to 0.5. Now, yung decimal ng whole number, nandito yan siya after sa 4. So, itong walang number na to, equivalent yan sa 0. So, mag-borrow tayo ng 1 dito sa 4, magiging 3 yan siya. So, itong 0 magiging 10. 10 minus 5, and this is 5. Bring down mo si 3, kaya ang sagot 3.5, which is equivalent to 3 and 1/2. Kaya sa mga nalilito na itong 4 minus 1/2, sana na-gets nyo na mag-borrow tayo ng 1 sa 4, kaya ang 4 magiging 3. Yung 1 na binaro natin ay nagiging 2/2. So, nagiging fraction siya para lang maparis dito sa 1/2 natin. Kaya ang sagot dito ay 3 and 1/2. Next, dito na tayo sa number 7. Wala tayong problema sa number 7 kasi pareho yung denominators na 3. Okay? So, any number, kahit ano pa yan, 5/9 minus 1/9, basta pareho yung mga denominators ba? Wala tayong problema dyan. Kopyahin lang yung 3 na denominator. Tapos, yung i-minus natin yung numerators lang. 2 minus 1, and this is 1. Yung sagot dito sa number 7, 1/3. Next, number 8. We have 4 and 1/2. Minusan sa 1/2. Cancel mo lang yung 1/2 na yan. So, ang sagot dito ay 4. Number 8 ay 4. Para lalong maintindihan, doon tayo sa decimal, 4.5, minusan ng 0.5 daw. So, i-align natin yung decimal. 5 minus 5, and this is 0. So, i-bring down lang si 4. Kaya ang sagot, 4 lang. Next, number 9. So, si number 9 naman, hindi na naman siya pareho yung denominators, 5/6 minus 2/3. Sa paghanap ng least common denominator, okay, tingnan yung 6. Si 6, ma-divide sa 3, kaya yan na yung least common denominator natin. Kaya kupupyahin natin si 5/6, tapos we have 6. 6 divided by 3, and that is 2. 2 times 2 equals 4. Nagawa na natin ito sa kanina na nag-add tayo dito. Okay, number 4. Pero ang gagawin natin ay mag-subtract tayo. Kopyahin mo lang yung 6 na denominator, yung numerator 5 minus 4. This is 1. Kaya ang sagot dito ay 1/6. Ngayon, dito sa number 10. Okay. May nagtanong na minsan, bali, mas malaki yung i-minus natin na mixed number, bali. So, we have 3/4 minus 1 and 1/3. Anong gagawin natin? Mas malaki ito kaysa dito sa 3/4. Ang magandang gawin natin, baliktarin natin to. Balikunin natin yung difference. So, kung mas malaki ito, kumpara dito sa 3/4, tapos positive yung 3/4 ha, tapos minusan dito sa 1 and 1/3, therefore, ang sagot natin ay negative. So, negative na yung sagot natin dyan. Ang gagawin na lang natin ay kunin natin yung difference. So, paano kunin yung difference? Baliktarin natin. Ito yung 1 and 1/3 minus 3/4. Ngayon, kailangan pareho yung mga denominators. So, ang least common denominator natin dito ay 12. So, we have 12 divided by 3, and that is 4. 4 times 1 equals 4. Then, 12 divided by 4, and that is 3. 3 times 3 equals 9. So, mag-minus na tayo. Meron pa tayong 1 dito, na yan ay i-add natin dito sa fraction of 4/12. Kung i-add natin yan, dapat 12/12 pa rin yan.
Bakit, ma'am? Para pareho yung denominators nila na 12. Ang 12 over 12, that is equivalent din sa 1 dito. So, kopyahin yung 12 na denominator. Yung numerator natin ay 12 plus 4 and this is 16. Now, pwede na natin kunin yung difference dito. Kopyahin si 12 na denominator. 16 minus 9 and this is 7. So, ang sagot dito sa number 10 ay negative 7 over 12. Nag-gets ba ng karamihan kung paanong itong number 10 ay nagiging negative 7 over 12? So, balikan nyo yung mga unlike signs, no? Kapag mas malaki yung number na i-minus dito sa 3/4 ba? Kasi maliit less than 1 yung 3/4, tapos minusan mo sa more than 1. So, therefore, negative talaga ang sagot dyan. So, ang gagawin na lang natin ay kunin yung difference. At para hindi kayo mahirapan, kunin ng difference dito. Baliktarin mo itong number na to. Bali, 1 and 1/3. So, inulit ko lang, i-minus mo sa 3/4. Basta ba, ang sagot mo ay automatic na yung negative. Okay? Kunin lang natin yung difference. So, sa pagkukuha ng difference, gaya ng ginawa natin kanina, pareho dapat yung denominator. So, kung doon tayo sa butterfly method, this is 4, tapos minus 3 times 3 equals 9. And then we have 12. Ito naman kasi ay negative 3. So, bago yan mangyari, itong 4 na to, add natin ng 12. Kaya nagiging 16 minus 9, which is equal to 7. Yan yung numerator natin. So, anyway, ulitin nyo lang yung video para maintindihan nyo kung paano negative 7 over 12, itong number 10. Paki-comment na lang din kung medyo naguluhan kayo dito sa number 10. Next, sa multiplication, dapat yung mixed numbers or mixed fraction dapat i-convert to improper fraction. Okay? Sa mga multiplication, ito yung tandaan nyo kapag multiplication and division, okay? Lahat ng mga mixed number, gawin mong improper fraction. Now, dito muna tayo sa number 11. Simple fractions ang nandito. We have 1/2 times 1/2. Sa multiplication of fraction, numerator to numerator, denominator to denominator. So, this is 1/4. Next, we have whole number 3 multiplied to 2 over 7. Laging tandaan lahat ng mga whole number, meron yung automatic na 1 na denominator. So, ganun pa rin numerator to numerator, this is 6. Denominator to denominator, this is 7. In other words, kapag whole number, yung i-multiply natin sa fraction, automatic yung whole number na yan dun sa numerator naka-multiply. So, therefore, ang sagot dito sa number 12 ay 6 over 7. Next, number 13. We have 2 over 7 times 7 over 8. Ang pinakasimpleng gawin mo, may 7 sa taas, may 7 sa baba. Cancel mo lang yan. So, ang natitira ay 2 over 8. Si 2 over 8 ay hanapan lang ng greatest common factor, which is 2. 2 divided by 2, that is 1. 8 divided by 2, and this is 4. Kaya ang sagot dito sa number 13 ay 1/4. Next, number 14. Meron tayong mix na 1 and 1/3 na i-multiply sa 2. Laging tandaan. Sa multiplication and division, kapag mix, kailangan nating i-change to improper fraction. Kapag multiplication and division only. So, convert na natin ito. 1 times 3, and that is 3 plus 1 equals 4. So, si 1 and 1/3 ay pareho lang sa 4 over 3 na i-multiply mo sa whole number. Kapag may huron tayong whole number na i-multiply sa fraction, doon yan automatic i-multiply sa numerator. So, this is 8. 8 over 3. Now, si 8 over 3, this is 8 divided by 3. Ilang 3 sa 8? Dalawa. 2 times 3, and this is 6. 8 minus 6, and this is 2. Yang 2 dito, yan yung whole number.
remainder na 2, yan yung numerator, kopyahin si 3 na denominator. Ito na yung sagot sa number 14. Next, sa number 15. Pareho silang mga mix. 2 and 1/2. I-multiply sa 1 and 3 over 7. Laging tandaan, multiplication and division, kapag mix, i-convert natin to improper fraction. 2 times 2, 4 plus 1, this is 5. 5 over 2. Next, 7 times 1, 7 plus 3, and this is 10. 10 over 7. Now, multiplication of fraction, numerator to numerator, then denominator to denominator, and this is 14. Meron pa tayong isa pang paraan, imbes na yan ang gawin natin. Dito na lang, 10 divided by 2, and this is 5. So, 5 times 5 equals 25. Kopyahin si 7. Itong 7 na to sa denominator. Bali itong 25 over 7, pariho lang yan sa 50 over 14. Now, since itong 25 over 7 ay improper, simplify muna natin yan. Ilang 7 ba sa 25? Tatlo. 3 times 7, this is 21. 25 minus 21, and this is 4. So, itong whole number na 3, yan yung whole number natin na 3. Yung 4 naman yan yung numerator at kopyahin si 7 na pang-divide dito or yung denominator natin. Kaya ang sagot dito, 3 and 4 over 7. Next, number 6. Tandaan yung paano tayo mag-divide ng mga fractions. 1/2 divided by 1/2. Any number na i-divide by itself always equal to 1. So therefore, this is 1. Pero kung doon tayo sa kung paano mag-divide, kopyahin si 1/2. Ang division maging multiplication, reciprocal nito ay 2 over 1. So, numerator to numerator, denominator to denominator, 2 over 2, this is equal to 1. Next, number 17. Meron tayong mixed number na 2 and 1/3 na i-divide sa 3. Yung mixed number, again, gawin muna natin siyang improper fraction. 2 times 3, and that is 6 plus 1, 7. So, we have 7 over 3. Ang division maging multiplication, reciprocal nito ay 1 over 3. 7 times 1, and that is 7. 3 times 3, and this is 9. So, therefore, ang sagot sa number 17, 7 over 9. Number 18. So, 4 over 5 divided by 2 and 1/2. Again, si mixed number ay gawin nating improper fraction. 2 times 2, and that is 4 plus 1 equals 5. So, this is 5 over 2. Tapos, kopyahin si 4 over 5. Now, 4 over 5. Ang division maging multiplication. Reciprocal nito ay 2/5. 4 times 2, and this is 8. 5 times 5 equals 25. So, ang sagot dito sa number 18 ay 8 over 25. Number 19. Number 19, 5 divided by 1/5. Kopyahin si 5. Yung division maging multiplication, reciprocal nito ay 5 over 1 or 5 lang. So, this is 5 times 5 equals 25. Therefore, ang sagot dito sa number 19 ay 25. Alam niyo ba na minsan nang lumabas sa mismong civil service exam yung ganito? Dividing, sulat ko muna. Dividing a number by 1/5 is the same as multiplying by what? So, anong ginawa natin kanina? Itong nag-divide tayo ng 1/5. Di ba kinopya lang natin si 5, ang division naging multiplication, reciprocal nitong 1/5 ay 5. Kasi nga, lahat ng whole number mayroon yung automatic na denominator na 1.
So therefore, itong minsan ang lumabas sa civil service exam ay 5 yung sagot dito. Pero wag niyong i-memorize yung sagot when it comes to mathematics. Hindi yan nakakatulong sa inyo, kundi yung paraan kung paano natin ito sinagutan. Now, number 20. So, we have 3/4 divided by 3/8. Kopyahin si 3/4. Ang division maging multiplication. Reciprocal nito, 8/3. Para hindi na tayo mahirapan. May 3 sa taas, may 3 sa baba. Cancel yan. Yung 8 sa taas, 8 divided by 4 and that is 2. So, ang sagot nito ay 2. Otherwise kasi, ganito yan. Ang natitira mo sa numerator ay 8. Sa denominator ay 4. So, 8 divided by 4 and this is 2. So, ang sagot sa number 20 ay 2. Next, dito tayo sa civil service exam style. Which of the following is greater than 1? Dito sa number 1, ay letter A pala, dito sa letter A, ang tanong dyan ay 1/2 divided by 1/4. Bali, ilang 1/4 ba sa 1/2? Sagot dito ay 2. Dito naman sa letter B, yung 1/2, kuhanan pa ng 1/4, idi lalong bababa siya. Itong 2, yan yung whole number. Sa letter B, yan ay magiging 1/4. Bali, less than 1. So, eliminate mo na si B. Itong si C, itong si 1/4, ilang 1/2 ba yan siya? Or 1/4. Mag-divide ka ng 1/2. So, kopyahin si 1/4. Ang division maging multiplication. Reciprocal nito ay 2/1. So, therefore, this is 2/4 or 1/2. Eliminate na natin si C. Next, itong si letter D. Si 1/4 naman, adan lang ng 1/2. So, kulang pa rin. Kung ang 1/4, 1/2 lang ang i-add, that will be 3/4. So, eliminate na natin si D. Ito naman, kung i-multiply mo yan, numerator to numerator, denominator to denominator, this is equal to 1/8. Itong letter E, eliminate mo yan. Kaya ang tamang sagot dito ay itong letter A. Greater than 1. Next, number 2. Okay. Maraming paraan ito kung paano ito i-solve. 60. Ang is equal yan siya. Kopyahin si 3/7 ang of multiplication. Let n para sa number na hinahanap natin. Para makuha natin yung value ni n, since si 3/7 pang multiply sa n, kapag matransfer, pang divide na siya dito sa 60. So, letter n na lang ang natitira. Division. Kopyahin si 60. Ang division maging multiplication, meron tayong fraction 7/3. Okay. Now, instead na ito ang i-multiply natin, 60 times 7, i-divide ng 3, pwede namang ganito. 60 divided by 3, and this is 20. 20 times 7, this is 140. Kaya ang sagot dito, 140. Now, isa pang paraan kung paano i-transfer natin itong 3/7, pwede namang direkta natin i-transfer na hindi tayo mag-divide, kundi mag-multiply tayo gaya dito. Pero, yung 3/7 natin ay baliktarin na natin. This will be 7/3 equals n. So anyway, na-solve na natin to, which is pareho lang din naman dito. Meron pang isang paraan. Yung percentage, rate, at yung base. Okay? Yung percentage dito, this is equal to 60. Yung rate naman dito na given ay 3/7. Ang hinahanap dito ay itong base. Kapag base ang hinahanap, ibig sabihin yan, percentage divided by itong rate. Ang percentage natin ay 60, yung rate natin ay 3/7, which is, na-solve na natin ito, equal to 140. Next, if 3/4 of a number, kopyahin na natin 3/4, ang of multiplication, let n para sa number na yan, ang is, equal yan siya, 36. What is 1/3 of the number? So, isolve muna natin ito. 3/4 of a number. Ngayon si 3/4, since pang multiply siya sa n, kapag i-transfer natin sa kabila, pang divide na siya sa 36.
Gaya ng ginawa natin dito na pwede namang direkta tayong mag-multiply. So, doon tayo sa direkta tayong mag-multiply. Kumpyahin muna natin si n. Paano kung direkta tayong mag-multiply? Dapat itong 3/4 ay baliktarin na natin 4/3. Nag-gets nyo ba kung paanong binaliktad natin? Kasi nga, itong si 3/4 na yan, okay? Pang-multiply sa n, kapag i-transfer kasi yan sa kabila, pang-divide na siya sa 36. That will be 36 divided by 3/4. Sa division of fraction, kopyahin lang si 36. Ang division maging multiplication, reciprocal nito ay 4/3. Pareho lang yan siya. So, pwedeng direkta tayong mag-multiply. Basta itong mga fraction na to, baliktarin mo na yan. Okay? Reciprocal ba ni 3/4? So, ngayon para mas madali, instead na 36 times 4, dito muna tayo. 36 divided by 3 kasi mas madali. This is equal to 12. 12 times 4 equals 48. So, yung number ay 48. Now, yung tanong, what is 1/3 of a number? 1/3 of 48. So, 1/3 times 48 or 48 divided by 3 and this is equal to 16. Kaya ang sagot dito sa number 3, 16. Now, dito na tayo sa ratio and proportion. Sa ratio and proportion, kapag mga ganito pagkasulat, 12 is to 4 equals 6 is to x. Yung means, extremes, yan lang yung i-multiply natin. Bali, extremes, first and last terms, this is 12 times x, this is 12x, equals, yung means nasa middle, yung middle terms natin, 4 times 6, and this is 24. Para makuha natin yung value ni x, since 12 ay pang-multiply, dyan pang-divide na yan sa kabila. In other words, nag-divide na ng 12 to both sides para makancel yan siya. So, x na lang ang natitira. Now, x equals 24 divided by 12, and this is 2. So, yung value ni x dito ay 2. Isa pang solusyon. Solution number 2. 12 divided by 4, and this is 3. Itong 3 na yan, yan yung pang-divide natin sa 6. This is equal to 2. Solution number 3. 12 is to 4 ay pareho lang yan sa 12 over 4. 6 is to x, this is 6 over x. Cross multiplication, 12x, and this is 24. So anyway, na-solve na natin to, which is equal to 2. Next, number 2. So dito sa number 2, we have x is to 20 equals 3 is to 15. Yung first and last, yan yung extremes natin, x times 15, this is 15x. Equals, yung means natin, yung middle terms, 20 times 3, and this is 60. So, para makuha natin yung value ni x and si 15 ay pang-multiply dyan kapag ma-transfer, pang-divide na siya sa 16. In other words, na-divide na 15 to both sides para makancel yan siya, x na lang natitira. Now, x equals 60 divided by 15, and this is 4. So, yung value ni x dito ay 4. Solution number 2. Sa solution number 2, kung saan ka mas madalian, itong 15 i-divide natin sa 3, that will give us 5. So therefore, itong si 20 i-divide natin sa 5, this will give us 4. Kaya ang value ni x ay 4. Solution number 3. Itong x is to 20, pareho lang yan sa x over 20. Tapos si 3 is to 12 is to 15, pareho lang yan sa 3 over 15. Cross multiplication. And this is equal to 60. So na-solve na natin to kanina. And this will give us x equals 4. Number 3. So dito sa number 3, we have 16 is to 8 equals x is to 1. Extremes, yung first and last terms, 16 times 1 na that is 16. Then, 8 times x, or ito yung middle terms, yung means. So this is 8x. Now, para makuha natin yung value ni x, so i-isolate natin yan.
Itong 8, since pang-multiply dyan, kapag matransfer sa kabila, pang-divide na siya, or nag-divide tayo ng 8 to both sides para makancel yan siya. So, x equals 16 divided by 8, and this is 2. So, yung value ni x dito ay 2. Now, solution number 2. 16 divided by 8, and this is 2. So, yung 2 na yan yung i-multiply mo sa 1 para sa value ni x, which is equal to 2. 2 times 1 equals 2. Ma'am, bakit kanina nag-divide ka ulit, pero ito nag-multiply ka? Depende kasi sa placement sa x. Halimbawa dito pa tayo sa solution. In-explain ko ba yung solution number 2 ko? Kung paano pag-divide ko yan, 16 divided by 8, this is equal to 2. So, dapat kasi, sa kabila naman, yung x is to 1 natin, i-multiply natin yung 2 dito sa 1. Bakit kamo? Kasi, itong 8 naman, i-multiply natin yan sa 2, that will give us 16. So, ganun din ang gagawin natin. Bali, ang mangyayari, dapat pariho. Pattern ba? Kung itong 8, i-multiply natin sa 2, that will give us 16. So, itong si 1, i-multiply natin ng 2, so para makuha natin yung value ni x, which is 2. Pareho lang lahat yan. Gaya ng balikan natin sa number 1, 12 is to 4 equals 6 is to x. So, kung value ni x dito ay 2. Ngayon, kung si 2 ay i-multiply natin sa 3, that will give us 6. So, kung i-multiply natin sa 3 si 4, that will give us 12. Ganun lang din. So, kahit baliktarin pa man, makukuha pa rin natin yung sagot. So, kayo na lang mamili kung saan sa mga solutions na pinakita ko, kung saan kayo bahiya. So, isa pang solusyon. We have 16 over 8 dito sa number 3 ba? Pareho lang yan. Tapos, yung x is to 1, that is x over 1. So, cross multiplication. This is 16 and this one ay 8x. So, pareho lang din. 16 divided by 8, and this is 2. Next, number 4. Si number 4, this is m over 6 equals 3 over 18. Now, unahin natin yung cross multiplication. So, this is 18m equals, and this is 18. Para makuha natin yung value ni m, since 18 pang multiply dyan, kapag i-transfer sa kabila, pang-divide na siya. So, 18 divided by 18, and this is 1. Therefore, yung m dito, ang value niya ay 1. Isa pang paraan, okay? Yung m over 6, pareho lang yan sa m is to 6. Tapos, itong si 3 over 18 ay pareho lang yan sa 3 is to 18. So, pwede pa rin tayo sa extremes. So, this is 18m. Tapos, yung means natin, yung middle terms, this is 18, di ba? Pareho lang din ang lalabas. Otherwise, doon tayo sa isa pang solusyon ko na 18 divided by 3, and that is 6. Therefore, 6 divided by 6, and this is 1. So anyway, dito na tayo sa number 5. 2 over 12 equals n over 18. So cross multiplication tayo, this is 36. Ito naman ay 12n. Para ma-isolate natin si n, since the 12 ay pang-multiply dyan, pang-divide na yan sa kabila. In other words, divide and 12 to both sides para makancel yan siya. Now, n equals 36 divided by 12, and this is 3. So, ang value ni n dito ay 3. So, anyway, dito sa ratio and proportion, mga tatlong solutions ang pinakita ko. So, paki-comment na lang kung saan kayo doon hiyang. Now, meron pa tayong ibang mga examples sa mga ratio and proportions na alam ko makakatulong sa inyo na talagang lumabas or at least man lang kahalintulad na lumabas sa mismong civil service exam. So, panuorin nyo yung, sa mga naka-enroll sa class Tanglaw, abangan nyo ako doon kasi marami pa akong isi-share sa inyo na alam kong makakatulong sa inyo. Thank you and God bless.